Good morning po sa inyong mga kapiki. Welcome back po sa ating channel. Ngayon po, update lang po tayo sa ating second batch na ating pong patineng. Ito po, 8 po ito. Pero 10 po itong magkakapatid. Pero bininta ko yung dalawa kasi hindi na magkasya sa kulungan. Kaya gawa po, 4 na taga kwarto. Ito po ang po. At ngayon po, may kasukulan tayong ginawang inahin. May biik po tayong binili. Galing po ito sa farm ng ibang baboyan. Malalaki po ang kailang mga inahin, kaya doon ako bumili ng mga biik na gagawin kong inahin. Ito po sila po, mga kapigi. Tatlo po ito. Yan po. Ito po ay winalay sa mayari, kinuha ko doon sa kanila. May 19 po, mga pigi. So, mga 10 araw pa po dito po sa akin. Malalaki na po, nasa mga 15 kilos. Yan po, malaki na po at mahaba ang mga katawan. Panginahin talaga ang mga katawan nila po, mga kapigi. So ngayon po, mga kapigi, i-share ko lang sa inyo ang ating mga nanganak na inahin. Punta tayo sa kabilang building. Dito po. Yan po, mga pigi. Yan po. Bali, 10 po ito, mga pigi. Malaki na. Doon. At dito po, may nanganak din tayo. Doon, 11 pala yun. Doon, mga pigi. At dito, 9 po ito, mga pigi. Yan, natutulog. Wala po. Ano pa ito? Tatlong linggo lang pa lang po ito, mga pigi. Pero kita naman ninyo na ang lalaki nila. Ito po ang kalang mama. Itong lahat po, mga biik ko, mga kapigi, ay ano po, sold out na po ito lahat. Lahat po ay ano po, mga pigi, may nagmamayari na. Itong dalawang inahin po, mga pigi, yan. At ito, isa lang po tao ang bumili nito. Nakalimutan ko tanong sa kanyang kung ano po ang kanyang pangalan. Pero taga Sibilya po, Sibilya Bohol po siya nakatira. Malaking blessing po natin na kahit paano, maraming anak po ang ating mga alaga. At ito ang aking mga biik po, mga pigi. Bago ko release sa bumili, sinisiguro ko po na malakas na po silang kumain, masigla, walang sakit, kumpleto na po. Winalay ko, magwalay po ako ng mga isang buwan. Tapos, pagkatapos iwalay ko, mga pigi, hindi ko yan i-release sa bumili. Ilalagay ko po sila sa nursery pin at doon i-condition ko po sila sa loob ng 10 araw. Simula pagwalay, pagkatapos ng 5 araw, kung masigla o walang sakit na dinaramdam ang mga biik. So, ang gawin natin ay magpurga tayo. Para pagkatapos magpurga, umabot ng 10 araw, at nakita ang kondisyon, itong lahat mga biik natin, at walang sakit, saka muna natin i-release ang mga biik. Hindi po tayo nag-release ng mga biik na ang makabili ay parang magsisi sa kanyang
binlimbiik kasi ganyan, ganyan, ganyan. Kasi alam natin na mahirap hanapin ang pira. Napakahirap. Ang madali po mga kapigi, kung ano, kung mahirap maghanap ng pira, pero ang dali gastusin po mga kapigi. So, parehos tayo mga puro mga kababoyan ang bumili sa atin na hilig sa baboy. So, kailangan po natin na intindihin po kung anong mangyayari sa mga biig na ibinili sa taong iyon kung hindi natin i-condition bago rinis po mga pigi. So, hindi talaga mapisisi ang mga customer ko po ang bumili sa akin mga biig po mga pigi. At hindi ito masyadong mahal dahil alam ko mahal ang pigi pero nasa katamtaman lang po ang presyo nito mga pigi. At ngayong araw po mga pigi, bago pa lang po nanganak ang ating isang inahin. At ang saya-saya ko mga pigi ay may biik siya na 13 biik na masisigla po mga kapigi. Ito po sila. Ito po ang kanyang mama. Malalaki po ang kanyang mama. Nasa mga siguro mga 260 plus kilos or malapit mag 300. Ito po ang kanyang mga biik. 13 yan lahat. At sana po magpili tayo na mabuhay sila lahat. Ito pong anak na po ni Maldita. Bala ko pong hindi ko ibinta kasi igawin ko po itong patinos para sa buwan ng November. Yan lang po mga kapigi. Maraming salamat po. Nag-update lang po tayo ng konti kahit paano. Yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na. At yung pag-subscribe nyo, isang subscribe, malaking tulong yan pa sa akin. Para kahit paano, umabot nyo tayo ng 1K subscriber po mga piggy. Thank you very much po mga piggy babus.